All right, let's begin to round number one. Captain Marvel versus Bad Boy ng Cebu. Suntukan na! Ay, natin ito, Vince. Uy! Grabe, Bad boy si na Uy! Cebu is attacking. Grabe, si Captain Marvel. Bang! Uy! Bang! Ay, ako, dito, Vince. Bang! Pakitang pagay. Ano mo? Bang! Natakbo. Uy! Napapakayo na ako sa nangyayari. Cebu is on fire. Grabe! Grabe yun, sir. Grabe! Kaya mahirap tayo dito. Grabe! Nagsigil alam ko bakit. Bigla mo ata. Bad boy ng Cebu. Napapatay yung receiver. Bang! Solid punch to the body. Uy! Solid punch from Captain Marvel. Bang! Grabe! Uy! Grabe, sir. Uy! Ano yun? Ano nangyari? Napapagod na ako. Sa first one. Bang! Bang! Ay, tama ginagawa niya. Uy! Solid punch from Captain Pero ang dami din naman si Captain round 1. Hindi natin kung mag-maintain niya yung ganyang energy niya hanggang matapos yung round 3. Nakiramdaman sila dito, Vince. Pag ito nga atake na yung straight niya nakabak. Hey! Sabi sa'yo eh. Sabi sa'yo eh. Babadi. Body! Babadi. Ina mo, ikaw atakot sa'yo. Uy! Babadi. Yung ginagawa ng technique ni Captain Marvel dito is pinabago niya si Marvel. Pero at the same time, mali siya sila napapakasan. Sabi niya na score. Isa ka nang ganap na boxing hero. Mukhang okay na to, mukhang kalmado na sila. Uy! Uy! Ay, nako, dito din. Ininda. Ininda. Ininda dito din sa pagsuntok sa ano. Ay! Op! Op! Babagsak. Isa pa. Marvel na attacking Captain Marvel pero nasa linya ni Captain Marvel. Hey! May Marvel yung Eto naman! Up, jump, jump, straight. Uy! Nakaiwas si Badoy ng Cebu doon. Tignan natin. Uy! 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 Bang! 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 Uy. Bang! Uy! Nasunod-sunod si Ayun na. Marvel Marvel doon. Ayun na. Oh! Uy. Uy! Ako, si Captain Marvel. Grabe! Uy! Grabe! Si Rejasa. Bawal sa bato. Si Rejasa bato. Grabe yun, eh. Nakakainit sila dito, pero nakapagod si Captain Marvel. Ayun na. Ayun na. Bang! Uy. Bawal yan.
first last two game natin. Si Boy Boxing tsaka si Pilipinas. Aha. Parehas ng pagkutok. Parehas Wala ng- nang suntok. Wala na sumusuntok sa kanila. Tignan natin kung sino ba ang lalamang sa round na to. So far, nakita ko sunod-sunod yung pasok na sunod ni Captain Barbell. Bang! Bang! Oh my gosh! Masyado nang mainit. Oh, pare, ikaw nang sumuntok. Di, pare, ikaw na. Pare, ikaw nang sumuntok. Di, pare, ikaw na. Nagbibigayan na ba sila? Oo, pare, pagod na ako, pare. Sunod na ako, pare. Last 1 minute ha, para sa second round. Last 1 minute. Tignan natin kung sino ba ang tutumba at sino ang lalamang. Ayan, inawat na. Walang nasuntok eh. Inawat na lang. Dapat na lang. Sabi ng referee, takin na niya, pagod na ako ah. Eto na, nasusuntok na. Ayan, nasa Badway ng Cebu. Yung straight niya, dito miss. Yung straight niya, nakabang na ulit. Oh. Babak na yung straight ni Badway. Iuhok yan sa una. Pwede ba mag-fake sa ano? Pwede, una mo siya. Yung akala mo i-ano ka? Oo. Uy! Parehas sila. Actually, wala akong masabi kasi parehas lang sila nakatayo. Uy! Yung jab na yun, ha? Pumapasok yung Pinakulang kay Captain Barbell, wala siyang jab. Yes. Parang nag-aabang lang talaga siya ng gagawin. Tignan natin kung ano gagawin. Kaya. We are down to our last 10 seconds. Ito na, last 10 seconds. Nag-kick sila ng face bump. Ay, nangyari pala. Ipipis bump sila. Face bump na sila. End of round. That's the end of our round 2. Yan, pampainit ng gabi habang nagpapahinga. O, di ba? Stretch mo. Yan. Ito na, Mark. Round 3 na. We are down to our last round, round 3. O, ayan na, simula dito sa gagawin. Tignan natin kung sino magwawagi dito kay Captain Barbell at Badboy ng Cebu. Hanggang ngayon, wala pa rin sumusuntok sa kanila. Kaya nga, Kung ganito yung pinapakita nila, ang linaw na ang round 1 ay kay Badboy ng Cebu. and then yung first 1 minute ng round 2, ay kay Captain Barbell. Pero nung sumutok din si Badway na Uy! Tinamaan na naman si Captain Barbell. Tignan natin kung maka-hype blood ba si Captain Barbell dito. Sino presko na hype blood siya eh. Bang! Another solid punch by Badboy ng Cebu at pumasok niya sa mukha ni Captain Barbell. Parang strength ni Badboy ng Cebu. Naka-ready na naman, Mark, ha? Ay, ayaw niya ibabal niya. Uy! Pumasok naman! Ang Badboy ng Cebu. Tignan natin, mga kapatid. 4 minutes sa ating round 3. Wala akong masabing sa tatayong susit. May patawag kay Mark, oh, kung kasawa niya ako. Naririnig ka naman. So wala pa rin po nangyayari mga pamangkin. Still, nagkikis pa rin po ako sa mga gloves. So, kung ako mag-judge dito, mahirap mag-decision kung sinong mananalo. Pero gusto ko ulit sabihin sa inyo na ang round 1 ay kay Badboy ng Cebu at ang 1 minute ng start ng round 2 ay nakuha ni Captain Barbell. So, ito sana yung round kung saan natin malalaman kung sino bang panalo eh. Pero parang si Badway na Cebu pa rin dito. Hindi ko alam po. Uy! Uy! Nakaiwas! Grabe yun, men. Kinakapos sila sa hangin. Parehas. Uy, ng Cebu at Captain Barbell. Bert, naririnig ko nagtatype. Alam mo na, pag magkaka-baby na tayo, dito dito. Sabagay. Ninong ba ako dyan? Eh, syempre naman. Oh, siyempre naman. Puta naman. Ikaw pa ba? Gusto nga daw ng avocado ng inipam eh. Wala akong sinabi din ng avocado. Ayun na yung headgear ni Captain Barbell. Green bigay mo. Avocado. Oy, last 50 seconds na lang dito, miss. Parang wala nangyayari. Ganun nangyayari ngayon ah. Last 50 seconds na lang. Feeling ko magkaka-round 4. Kaya nga eh. Parang poor, grabe. Poti. Yan, titignan natin mga pamangkin ha. Hanggang ngayon, nakatayo lang sila eh. Nag-aantay sila sa isa't isa kung sino bang susuntok.
May last 30 seconds. Anong nangyari dito? Miss, parang nagpahinga naman yata sila. Oo, last 30 Hindi, seconds. pero alam mo, tingin ko parehas sila nag-iingat eh. Kasi, Hoy! pwedeng naman yun. may tumapos dyan eh. Hoy! Kaso, wala na siya. Grabe, suntok ni Batboy ng Cebu dito. May tumatatak sa mukha ni Captain Barbell. Last 10 seconds. Kailangan bumawi ni Captain Barbell. Kailangan niya ng ayun. Dapat kanina pa ginawa ni Captain Barbell yung ganyan. Kanina pa dapat ginawa ni Captain Barbell yung gano'n. Mismo. Kanina pa. Pero tignan, parang lamang talaga si Batboy ng Cebu. Sa nakikita ko lang. Okay, nagyapos na sila. Okay na yan. So fighters, ganda naman nyo. Fighters, please proceed sa center of the ring. Bad Boy ng Cebu. Good fight. Captain Barbell. And now it's the time to announce the winner of this match. The winner of this match, via split decision, Bad Boy